Okay, tara na. May ads na. Let's go. Hello, shoutout sa 2 million dyan. Comment kayo ha. Comment. Tagal na akong din nagla-live sa sa Facebook ay sa YouTube. Baka sakaling may viewers pa tayo. Wala. Lumayas agad yung viewers. Lumayas yung mga viewers. Lumayas ang mga viewers. Shout out sa 1 million dyan na nanonood. Salamat sa'yo. Sino ka man. Kahit hindi kita nakikita, hindi ka nagko-comment. Thank you. Grabe, zero balance talaga no. Talaga akong viewers talaga dito sa Facebook to. Exact talaga. Wala na talaga akong viewers.
Sa YouTube, wala talaga akong viewers. Sa YouTube, hindi gaya ng Facebook, madaming tao. Dito sa YouTube, wala akong viewers. Isa na lang po, lumayas pa. Shout out. Yan talaga ang buhay. Wala na akong viewers. Nawala na sila. Saan kaya sila pumunta? Sa ibang planeta. Wala talagang viewers. Lumayas na sila. Ganyan talaga ang buhay. Weather lang sa YouTube. Ay ko. Wala talaga akong viewers. Lumalayas sila. Wow, sound on. Hinali Marites. Inuman nyo lang, para sa inyo. Ha? Para sa inyo. Para? Para sa inyo. Kanina yan. Ano? Kanina yan. Anak ko yan. Be. Balong tipog pera rin. No, may libat yan. Na? Na may libat. Salik eh! Okay, friend. Amo yung kaya makaparas na na.
Gusto ko mag-end na ako sa YouTube. Dahil walang tao. Asan na ba yung X dito?